Hi, miss. Uy, ang dami ng bakunang dumating ah. Hindi ka pa ba magpapabakuna? Magpapabakuna lang ako. Kung karayo mo yung ibabaon. Tomas! Wala! Tomas! Sinabi ng wala eh! Makulit ka ba? Wala! Tomas, babayaran ko na yung utang ko. Naku! Utang mo babayaran mo ngayon? Hasan? Wala! Tomas! Wala! Tomas! Sinabi ng wala eh! Makulit ka ba? Wala! Tomas, babayaran ko na yung utang ko. Naku! Utang mo babayaran mo ngayon? Hasan? Wala! Hi, miss. Uy, ang dami ng bakunang dumating ah. Hindi ka pa ba magpapabakuna? Magpapabakuna lang ako. Kung karayo mo yung ibabaon. Kanina mo pa kinakain yung mani na yan. Baka gusto mo mani ko naman. Kanina mo pa kinakain yung mani na yan. Baka gusto mo mani ko naman. Hi, miss. Uy, ang dami ng bakunang dumating ah. Hindi ka pa ba magpapabakuna? Magpapabakuna lang ako. Kung karayo mo yung ibabaon. Pensei que pensará, le con so skidin, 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 skidin. Yawa balik-balik ang kanta. Yawa, buwangat.